Another one.
Mga kaspero, ito po yung mga nahuli natin ngayong gabi. Sari-sari pong mga isda. Tsaka maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking channel. At sa mga bagong sumusuporta, shout out po sa inyong lahat. And pakisubscribe na rin po itong channel para updated kayo sa mga latest video ko mga kaspero. And thank you sa inyong lahat and God bless you all.